pa balag ganit? Wala ka kuha sa agdat? Wala ka ako si ganit. Ang tato, nalimot sa ganit ang pagtingon. Hindi ay. Meeting sa sinila itong kuhan. Domingo. Bilang na ko rin ganit. Wala lagi. O, pabalag sa agdat ay. Ako kung chat madawag ba? Nakabiting. Kung sa booster ka to kuha. Wala mo nakita mo. Abot, kausap. Abot may gabi, alas 8 pasado. Gabi wala ka. Wala, dito yung wala iba ka. Doon ako na, Rick. Ipato lang ito. Dadong. Sa'yo, Rick, what? Nakaw? Uy! Ipato. Kasi mo ito tigil ka din? Kapit na dito din ha? Next rupin o. Balik yung dahil ko natin yung food. Ayok. Oh, nakalabis mama ng nangambit yung isda. Bye-bye. Ay, ayaw ni Pugili. Hindi ba? Wala Parang nga. bandong ba? Ako na itambayan dati. Magandang ka ba? Kapayan sa iba. Ika iti oh. Babae mo in kapayasa. Oo. Puro patula no? Dapat dito tutuin. Ano ba ito? Ulam na. Ito ah. Wala na. Ako ni na ipang. Ito gupot lang yung ikaw. No, mo ni. Ito yang di panglabay. Labay niya. Ilapay ito tanong. Dahil sa ulo. Kuha na talang. Ako ngiti. Dagan sukatin, simanang sila. Oh, alis ko ni mama. Ano dong? At tumatag yung lukit, magprito tag manlakaw pa mao. Ay, Ano, hindi sa ako na tubig. nandito ka sa amo. Oh, ito ko yun. Ay, kanina lang. Amante. Kani ba? O ka nang ngayon. Magprito. Kuyok suka. Wala niya mo. Ay, suka! Dibol. Sige pa na, Dibon. Ah. Ay, kaya hato ka. Kung ano hindi, ilakain ko lang ito. Ito nga eh. Kamu tagaputo. Good morning. Good morning. Nakay ko pala ng gagawati. Mukhang nagkambot, kinsa. Janitit. Ito man, ito man. Ito man, wala ka.